traffic. Rako. Hello, going to Manila. Bicol. Air Asia. Dire, sa Tubang. £307 for Manila. We're also to book one flight that will be 55 minutes will be climbing. Oh, hindi lang kita ang ulo. So whenever seated, just put your seatbelts for your safety. Hope you enjoyed this flight today. Thank you for choosing Asia. Hindi sa buwan. By First Officer Reggie Lasuero, and I'm your senior cabin crew Alvin. Together with me, our cabin crew Jane, Jasper, and Faith. This flight will take 1 hour and 10 minutes. Put your seat upright, ensure your seatbelt securely fastened. Stow your tray table and open your window shade. Please switch all electronic devices. Cabin crew, be seated for landing. Airplane. Switch off. Be careful when opening the overhead compartment, and please ensure you have all your personal belongings with you before leaving the aircraft. It was a pleasure having you on board, and we look forward to serving you again soon. On behalf of Air Asia, Captain Amador Robles, First Officer Reggie Lasuero, and the rest of the crew members, we would like to say thank you for flying with us. Once again, this is an important safety announcement. Except in case of water landing, removal and bringing of life vests outside the aircraft is a criminal offense and punishable by law. For any items or litter that you wish to dispose of, please bring it with you as you leave your seats. You may dispose it in the trash cart provided near the exits. Thank you. Para sa nakaupo hanggang eroplano ay hindi pa ganap na nakahinto at kayo ay nabigyan na ng pahintulot na bumaba. Sa mga bagay na nais ipatapon, may trash cart na matatagpuan bago po kayo bumaba. Maraming salamat po. Oo, do.
Nag-message ka kay mama? Di daw. Pwede tapanaw. Ay, hindi. Paano ba? Lakad tayo, papuntang Sakayan. Commute tayo. Hindi tayo magta-taxi. Dahil yun. Commute tayo, commute. Punta daw doon sa may Petron. Doon daw dadaan. Uncle John's. Ha? Oh, ano yan, angkas? Ha? Naguran man. Gani. Lakad lang. Ay, may doggy. Hi, doggy. Ito, lakad. Papunta dito. Oh, yung sasakyan ni Elaine. Kani. Sugat kita. Yan. Dito. Para makasakayan ng petrol. Para makasakay tayo ng PITX. Daling sa PITX? Yeah, may mga tip gani, oh. Oh. Ayan ang Petron dyan sa Bangga. Oo, tanda ko na. Dito din banda dati ang ang eskwelahan namin. Ang PATS, Philippine Airlines Aeronautics. Dito, doon no, sa unahan sang AirAsia. Parang nagkakadto nga kami dyan. Na ba, Starling? Parang dire. Dire na ba? From there, tawid tayo doon sa kabila. Diyan, sasakay doon sa kabila. Na-stop. Pabaklaran siya. PIT. Ayan na ang sinakyan namin. Dito na kami sa PITX Terminal. Dito na tayo. Lang po ang pamasahe namin. Ay, bakit? Magkaiba pa ba? 50 pesos ito ang sukli. 16 pesos. Hanap na tayo kung saan ang papuntang Bicol, Bulan, Sorsogon. Kain muna tayo. $8:30 AM Matnog. Matnog. Sorsogon City, 9 AM. Iloilo, 10 AM. Matnog. Sorsogon City.
Amugid man to ang bulan. $12.30. May ara. Ano rin oh? Gate number 4. Bilisang transport. Bilyesa Transport. Doon sa second floor ang bilihan ng ticket. Ordinary bus daw dito sa second floor. Ito daw dito. Ito. Bilihan ng ticket. Nakuha na kami. 2 ticket mo. Tig 1,000 ang ordinaryo. Diba? Nakatawad tayo. Pamasahe. Tumawad tayo ng 1,000. Okay. 11 a.m. Pabulan. Ticket booth number 6. Dito sa second ticket booth 2. Grabe. Pilihan ng ticket, Batangas. Ang bin. Ito na sa ordinary bus. 1-1 ang pamasahe. Init lang siya, pero mamaya okay na yan. Kami lahat. Ayun sila Lola. Si Lola, si Lola, sila Ajon. Mainit pa, kalma na yan. May arap. Di mo yan napaka sa ukay. Nami. Parang patio, no? Patio. Pinakalapad ko. May patyo dyan, no? Bigyan ng oras sa Pasay. Hindi, nantungkol na tele. Dito yung napihak. Sa pihak pa yun. May kain yung mami. Ano yung mama? Oo. Bigyan ng bus na sulod mo. Ay, iba pa pala yan to na sabi ko na ano, ang sakayan ng isang bus. Siri pa to ang namin ko sa may Jollibee. Lain pa pala to. May harating galing dito. Kaso isang ayaw, hindi mo ito kalat, kainit to. Galing sa man KTS. sa tanan. Tumat ka po barato ito yata. Ha? KTS, barato ka naman ito. Litin. Iskan galing sa natibag din yung kailan. Pero na pamatahe pa Batangas ko yan. Oo nga, dito man siya nagsakay sa PITX. Barato pa, nangalit na sa PTX. Coffee, samantala ikaw, dyan ka lang sa Cavite, rapid na. 180 lang ana. Akan 250. Mahal? Ban? Mahal pa na. Ana ba? Diyan, diri, mga 15 pala sila. Mga pick up. Wake up pa na. Oo, diri din ang isa na sakay. Hindi, ganun din pala. Kung diri man kita nagkadto, diri din pala kata masakay.
Tacloban. Ilabel dyan, Ilabel. Matnog bulan man. Pero hapon pa yun. Hapon pa yun. Ako, gali sila. Iya ko. Gali. Dami. Wala pa. Dami ang kasunod. Dali ka na. Pinago. Pinago sa liaya po, sir, ma'am, boss. Pinago ko yan. Masarap ng pinago. Sarap po, baso kaya pinago. Quezon Province. Sir, ma'am, boss, pinago. 2 o'clock. Sa English, pinago. Pwede nyo ibalik. Mas naman. 11 a.m. Pabulan. Bulan. Air Asia. Rako. Hello, going to Manila. Bicol. Sino nagsabi sa'yo? Air Asia. Dire, sa Tubang. $307 for Manila. Bakante. We're also to Brooklyn flying time will be 55 bakante. minutes, will be climbing. Rako, 30,000 feet. Whether, oh, hindi lang kita ang ulo. So whenever you just put your seatbelts for your safety. Hope you enjoyed this flight today. Thank you for choosing Aviation. Hindi eh, sagwa yun. By First Officer Reggie Lasuero, and I'm your senior cabin crew Alvin. Together with me are cabin crew Jane, Jasper, and Faith. This flight will take 1 hour and 10 minutes. Put your seat upright, ensure your seatbelt securely fastened. Stow your tray table and open your window shade. Please switch all electronic devices. Cabin crew, be seated for landing. Airplane.
careful when opening the overhead compartment and please ensure you have all your personal belongings with you before leaving the aircraft. It was a pleasure having you on board and we look forward to serving you again soon. On behalf of AirAsia, Captain Amador Robles, First Officer Regio Asuera, and the rest of the crew members, we would like to say thank you for flying with us. Once again, this is an important safety announcement except in case of water landing. Removal and bringing of life vests outside the aircraft is a criminal offense and punishable by law. For any items or litter that you wish to dispose of, please bring it with you as you leave your seats. You may dispose it in the trash cart provided near the exits. Thank you. Para sa nakaupo hanggang aeroplano ay hindi pa ganap na nakahinto at kayo ay nabigyan na ng pahintulot na bumaba. Sa mga bagay na nais ipatapon, may trash cart na matatagpuan bago po kayo bumaba. Maraming salamat po. Oo, do. Thank you, AirAsia. Thank you. Nag-message ka kay Mamang? Di daw. Pwede tapanaw. Ay, hindi. Say, paano ba? Lakad tayo, papuntang Sakayan. Commute tayo. Hindi tayo magta-taxi. Dahil yun. Commute tayo, commute. Punta daw dun sa may Petron. Doon daw dadaan. Uncle John's. Ha? Oh, ano yan, angkas? Ha? Naguran man. Gani. Lakad lang. Ay, may doggy. Hi, doggy. Wait
Dito, lakad. Papunta dito. Oh, yung sasakyan ni Len. Ani. Sugat kita. Yan. Dito. Para makasakayan ng petrol. Para makasakay tayo ng PITX. Darling sa PITX? Yeah, may mga tip din eh. Oh. Ayan ang petrol dyan sa Bangga. Oo, tanda ko na. Dito din banda dati ang ang eskwelahan namin. Ang PATS, Philippine Airlines Aeronautics. Dito, doon no, sa unasang AirAsia. Parang nagkakadtunga kami dyan na bus, darling. Parang dire. Dali na ba? From there, tawid tayo doon sa kabila. Diyan, sasakay doon sa kabila. Ah, Na-stop. wala. Pabaklaran siya. PIT. Ayan na ang sinakyan namin. Dito na kami sa PITX Terminal. Dito na tayo. Lang po ang pamasahe namin. Ay, bakit? Magkaiba pa ba? 50 pesos ito ang sukli. 16 pesos. Kain muna tayo. $8:30 a.m. at Nog. Matnog. Sorsogon City, 9 a.m. Iloilo, 10 a.m. Matnog. Yes, man. 8:30 Sorsogon City. Amugid man to ang bulan. $12:30 may ara. Sabi oh. Gate number 4. Bilisa, transport. Bilyesa Transport. Doon sa second floor ang bilihan ng ticket. Ito ang bilihan ng ticket. Ordinary bus daw dito sa second floor. Ito daw dito. Ito. Bilihan ng ticket. Nakuha na kami, 2 ticket. Tig 1,000 ang ordinary, di ba? Nakatawad tayo. Pamasahe, tumawad tayo ng 1,000. Okay. Ticket booth number 6. Dito sa second ticket booth 2. Grabe.
Pilihan ng ticket, Batangas. Ang bin. Ito na sa ordinary bus. 1-1 ang pamasahe. Init lang siya, pero mamaya okay na yan. Kami lahat. Ayun sila Lola. Si Lola, si Lola, sila Ajon. Mainit pa, kalma na yan. PITX B9. May di mo yan napakasa okay? Nami. Nagliga din sila upod si Elmar. Nagpasko sila doon na baha bala sa utabi. Hindi sila nakagawa. Kaya dito lang sila pag sa sunod. Hindi man sila naka-enjoy. Parang patio, no? Patio? Pinakalapat ko? Why pa dyan, no? Bigyan lang oras sa Pasay. Hindi, nantong ka na sa Eli. Dito yun na pihak. Sa pihak pa yun. Kaan yung mami. Ano yung mama? Oo. Bigyan ang bus na sulod mo. Iba pa pala yan ko na sabi ko na ang sakayan ng isang bus. Siri pa to ang namin ko sa may Jollibee. Lain pa pala to. May arading galing dito. Kaso isang ayaw, hindi mo ito kalat, kainit ko. Galing Sa man PITX. sa tanan. Tumat ka po barato, ito yata. Ha? PITX, barato ka naman ito. Titin. Iskan galing sa natibag kinay kailin. Madala na pamasahe pa Batangas ko eh. Oo, dito man siya nagsakay sa PITX. Barato pa, nangalit na sa PITX. Gabi, samantala ikaw, dyan ka lang sa Cavite, rapid na. 180 lang ana. Akan 250. Mahal? Ban? Mahal pa na. Ana ba? Diyan, diri, mahapit din pala sila. Ma-pick up. Wake up pa na. Oo, diri din ang isa na sakayan. Hindi, ganun din pala. Kung diri man kata nagkadto, diri din pala kata masakay. Villamonte. Ligas titular. Ayun, meron po ng Tacloban. Ilabel, diyang Ilabel. Matnog bulan man. Pero hapon pa yun. Hapon pa yun. Bako, gali sila. Iya ko. Gali. Dami. Wala pa. Dami ang kasunod.
Pinagong. Pinagong sa liaya po, sir, ma'am, boss. Pinagong ko yan. Masarap ng pinagong. Quezon, Sarap po, bago kaya pinagong. Quezon Province. Sir, ma'am, boss, pinagong. 2 o'clock. Pinagong. Mas naman. Ayan na restaurant. Diyan din kami nagkakaon. Santa Elena, Camarines. Ang van? Diyan pero may nagkakaon sila Sharon. Diyan din nagkaon kagabi. Ang van? Oo. Sila ate siya ang dala mo. Oo. Dapat. Aerosin. Oo. Ayun ang yellow na ano na yan. Ang poste na nakatindog sa ano. Yun ang palatandaan na aerosin. Okay, parang wala tricycle lang. Ay, gali. Bulan. Lahat ng bulan. Okay. Bulan. Oh, gising na, gising. Babang bulan. Sakyan natin tricycle, doon na sa bahay. Papunta na tayo sa bahay. Aga pa kami nag-road trip ni My Loves Mamatnog dahil may naiwang bagahe doon sa bus na sinakyan namin. Hahanapin namin ngayon ang terminal ng bus na yon para makuha ang gamit. Dito tayo ngayon sa Matnog. Nasa 40 minutes na kami nagbabiyahe galing sa bahay sa Otabe. Hindi pa namin nahanap. Salamat at may motor sa bahay. Ay, salamat po. Salamat, Kuya Driver. Ni Lola. Dito ang terminal ng Mark Ives. Layo tayo. Puntang Bulan na ulit. Bulan. Bulan, Sorsogon, 7-Eleven. 8 oras ay 3:40 AM. Welcome to Matnog. Okay na kuya, nakuha namin. Yan ang Matnog Port. Papunta doon. Ito. Matnog, welcome.